morning mga ka-diet po. Ako, ano ito ma-vlog sa garden. Tara. Tara, let's go. Let's go po kayo. Andito na po kayo mga ka-diet sa aming garden. So, tour namin kayo mga ka-diet sa aming munting garden. Yay! So tara, samahan nyo kami mga ka-diet. Bye! Ang mga ihindog na mga sili na mga tabao na sili. Let's go. Ito hilaw pa to guys. Ito hinog na guys ito sa kabila. Ay, ito po. Yan, ang lalaki nito mga ka-diet. Ito yung, di ba na-vlog ko dati na nag-vlog ako sa kuya ko sa Naga City. Yes. Tapos humigi ako sa kanya ng punla. Ito na siya. Yan, ang lalaki oh. Awa! Ang lalaki guys. Mga ka-diet. Mga ka-diet, duman sa ginumanan ni Mama. Yan, ito ang unahin natin, ang sili. Ayan. Nakaraan marami na tong hinog mga ka-diet kaso ginamit na namin sa sinigang. Masarap to sa sigang. Tapos pag hindi nyo siya dinurog, kala nyo walang lasa. Pero pag nadurog na, ito naman, sambalas to dito sa amin sa Bicol. Ayan. Maanghang din to. Mama. Yan. Daming sili. Mahinog ng saro ito. Asan? Ito. Ayan daw mga ka-diet, meron din siyang sili. Oh. Tapos, sunod na ka. Ito na mga ka-diet sa bago naman, ng papaya. Wow! May bunga na ang aming tinanim na papaya. Opo, iningan mo guys, dakulo na mga langgam. May langgam, oh. Ay, oh. May langgam. Ayan. Mababa lang ito mga ka-diet. Tingnan nyo. Sobrang baba niya lang. Ang bibig niya pa. Oh, laki na. Wow, ang laki naman. Tara, doon naman tayo sa may. Let's go. Ayan. Come on guys, come on. Dito naman. Ito yung nilalagay sa mga adobo, oh. Mga pampalasa. Ano na? Pampasinigang ini. Ito pa saya yan, oh. Tara, punta natin dito ang aming sari-saring tanim. Ayan, meron ditong oregano. Pampagaling sa mga sakit. Ano? Pampagaling ito sa mga sakit. Umiinom ka niyan pag may kas? Sinat. Sinat at sipon. Sipon. Tsaka ubo. Ay. Oh, lukban. Ito naman, ginagamit namin ito mga ka-diet pag nahihilo. Ayan, kapag may nahihimatay, pwede itong ikis-kis sa sentido, nguya-nguyain. Mint, parang ang lasa niya mint. Yun ang mint na nga. Hello mga ka-diet. Uni naman ang pinaka, 1, 2, 3, go, okra! Yay! Uni po, nantutubo pa siya sa diet pa siya, guys. Uni po ang mga malaking okra! Yay! Uni so, magayaw nun guys, may mga butog-butog. Grabe, mga ka-diet, ang kulit ng anak ko. Ayan, ang bali, ang tinaniman ko nito mga ka-diet, ito yung ng gulong. Yan, nilagyan ko ng lupa. Tapos ito tumutubo siya, oh. Wow, ayun kalabasa. Yan, mga gulong yan. Yan, malakas ang hangin kasi meron na naman daw na papasok na low pressure, oh. Grabe naman talagang bunga. Yan, oh. Meron din kami mga tanim na gabi. Ayan. Kamutita. Ayan, mga lubi-lubi. Napakasarap at sustansya niyan. Ito naman yung tinatawag sa amin na
linsa. Parang ano rin siya, kapatid din siya ng gabi. Pero ito yung nilalagay sa mga ginataan. Ayan, ginataang bilo-bilo, ganyan. Sarap niyan. Bali si Papa nagtanim niyan. Ayan yung kalabasa, gumagapang na. Malapit na mamulaklak. Guys, dulag ba na ako? Kaya mauran. Si mama yaon digdi pasawa yun. Guys, digdi na naman ito sa mga digdi sa garden. Sagingan. Wow, mga dukulaon guys, oh. Mga kamuti. Daming bulaklak, oh. Mamumunga na siya. Guys, ng bulaklak. Guys. Ayan, ito medyo malalaki na, oh. Ito, Pwede na mga kaadayt na gulayin. Sa banda dito, maliliit pa, oh. guys, look in this. Ang tanglad. Ayan, napakadaming tanglad dito sa amin dahil mahilig kami maglagay nito sa mga gulay, karne. Yan, pampawala ng lansa. Ayan pa, oh. Wag anak. Guys, ang mga laking okra. Mga tukula. Wow! Guys, ang Lalaki na. wow! Ang laki-laki naman. Big okra, oh. Big. Namumulaklak. May Ito ay kulit. malunggay. Ay, yung Talong! Yan, lalaki. Nandiyan ka, Pril. Wow, ang dami ng bungang gulay yan. may talong mandigding sa lupas. Talong. Ito naman mga kadayot ang gabi naming tinanim. So, ang nagtanim nito yung kapatid ko si Anari. Si Yana. So, ang sarap nito mga kadayot. Hindi ito makate. Sobrang lambot niya. Tapos, ito naman, yan, napakaraming kamuti tops. Ayan. Ito naman mga kadayot ay lubi-lubi. Ayan, oh. Talbos, ang sarap gulayin yan. So, yun po mga kadayot. Yun lang po ang update namin ngayong mag-ina. Ang garden tour namin sa mga gulayan namin. So, ito yun yung mga kadayot. Huwag kalimutan mag-subscribe. Pakihit na notification bell. Yes. Para updated kayo sa maaming vlog. Yay! God bless everyone. Bye-bye. Love you. Love you all. Love you, guys.